guys. Good morning, good afternoon, o good evening. My name is Policia Ko. Kung first time ka sa aking channel. So, pag-usapan natin ngayon ang basic law ng life Reservation So, yun po yung highest law of the land, life Reservation So, ano nga ba itong principle ng life Reservation Kung alam ko, ito yung maaaring narinig nyo na ito, no? So, ito po ay mahalagang principle pagdating sa batas. So, ang ina-apply dito, meron tong kasabihan na you need to choice between two evil. So, ito yung mga bagay na kung, kung i-analyze natin, meron dalawang mali. Pero kailangan mong pumili. Diba? Agarang kang pumili yung mga principle na yan ay ina-apply din po sa law, sa batas. So, ang maganda example nito ay yung pumapasok sa self-defense. So, example, yung ikaw ay isang agent or civil sabihin na natin, civilian. Mayroon kang kakayahan i-neutralize in ang isang tao. Example, gamitin natin yung self-defense sabi sabihin natin defense of relatives, defense of stranger. So, do, may senaryo ganito. Ang isang tao ay yung sabihin natin yung stranger ay tinatawag na nanganganib ang buhay ng dahil sa isang stranger. So, ngayon, in short, maaari siyang mapahamak kung wala kang gagawin. So now, ang ginawa mo, Uh, kailangan mong ma-neutralize yung dalawang yon para isalba yung buhay ng isa. So, ang gagawin mo dyan, meron kang, sabihin natin, meron kang firearms na may, may dadala kang firearms na sabihin natin, may lisensya man yan o wala. Pero, ang ginawa mo, imbis na para sa ganitong prinsipyo, ay tinutukan mo ng baril o kaya binaril mo yung mananakit doon sa isa o maaaring ipahamak doon isa yun po ay papasok sa defense of stranger na mayroong principle na life preservation ba diba? so sabi natin hindi mo naman intention na barilin yung isa pero talagang put, nabigla ka na baril mo so ano po yon pasok sa self defense a uh, principle na life preservation. Bo, sana malinaw. Um, another example, bibi, marami tayong classic na example yan So, pasinsya na kayo, wala akong kodigo, no? Pero, ito lang po ay base sa aking pagunawa at pag-application ng law. So, ito po yung mga ginagamit ng principle life preservation. Okay? So, kaya, alam nyo guys, yung kaya kung mapapanood mo ako lagi. So sana ay I, I, need your support at sana makuha ko magustuhan mo at mag-subscribe ka sa ating YouTube channel kasi ang pinag-uusapan natin dito unti-untiin natin yung criminal law at iba pang mga information na dapat natin kaya kana maaari yung kailangan o kailangan natin tulad ng mga information ng credit cards uh, g Wimaya electronics uh, wallet ano pa ba so may konti tayong idea dyan pipilit nating isishare sa inyo paabot sa inyo para naman kayo din ay manginabang so yun po at ang main purpose talaga ng ating channel ay ano ito ma crime oriented kamo kayo tayo so sabay-sabay tayong mag-aral ako hindi naman konti lang ang aking nalalaman nito. So, ang learning ko ay on process. So, kasi hindi tapat tayo mapuno ang inbox natin. Dapat yung learning ay ab patuloy natin inaabsorb. Hindi tayo nagtumitigil hanggat sa tamaan natin yung talagang gusto natin. Kaya yung subscribe nyo and share and like ay mahalaga yun sa isang tulad namin, sa tulad ko na small creator na yun po yung nagpapalakas ng loob, papalakas ng views, revenue, pag na-share nyo. Kasi pag napunta po yan sa tinatawag na videos recommended sa bandang kanan, yun po ang medyo malakas maghatak ng views. Yan guys ha. So another example tayo, balik tayo sa life preservation no. Another example sa life preservation ay ang for example, yung isang barko ay nasa gitna ng dagat, inabot siya ng sinasabi na nating tawag ng kalikasan or natural disaster na tinatawag nating bagyo. So, isipin mo yung isang barko ay punong-puno ng karga. So, yung captain, so kailangan niya mag-decide kasi kung hindi siya magbabawas ng load, ay maaaring magpahamak yung lahat ng tao doon o maaaring hindi na kayo abutan ng ilang oras so yung mga pangarang ganon sabihin natin yung mga high value containerized ay dinispose or tinapon ng pinatapon ng kapitan so sabihin natin million ang values no? value noon ah, ba diba? so yun po alam nating mali yung ginawa ng kapitan alam nating mali. Pero kailangan nating mabuhay. Kailangan mabuhay yung mga crew. Kailangan kasama na yung kapitan. Kasi pag hindi niya inalis yung laman ng barko, ay maaaring tumaob, lumubog. O nasaan yung life preservation doon kung hindi mo gagawin. So yun po yung isang sa mga principle ng life preservation. Basta po anything na tawag nito, isisave mo yung buhay ng isang tao or kahit sa practical na bagay no so as example mayroon dalawang mali wala ka ng choice so pipiliin mo na lang yung ma-minimize yung mas later yung effect uh, mas light yung effect sa iyo o sa sabihin natin sa property o sa ibang tao yun ang kailangan nating piliin wag tayo doon sa tinatawag na mas malaki ang epekto. 'Yun po ang principle ng life preservation. So kahit sa bagay applicable din po ito. Example, di ba? Ano pa bang magandang example nito? O 'yung sasakyan mo. Ngayon, 'yung sasakyan mo example, no up ka ngayon, robbery, di ba? So ngayon, robbery, carnapping. Hiniram mo yung naghihiram ka ng sasakyan. Diba? Kinaranap ngayon kasi maganda yung hiniram mo. Tinutukan na ngayon para kunin yung sasakyan. Ngayon, kung hindi mo siya ibigay, maaari o pwede. Pwede ka talagang tuluyan. Pwede ka talagang barilin. So, ibibigay mo talaga. So, although meron kang siguro galit na galit sa iyo yung may-ari noon, no? Sinira mo na nga, binigay mo pa ikaw, walang kagalos-galos. Eh ano ngayon tinutukan ka eh. So hindi ka ngayon pwedeng kasuhan ng karnaping kasi kina, biktima ka din eh. Siguro ma, yun po yung ano uh, kasama sa mga example ng life. Actually hindi lang ito life eh. Kahit property preservation, applicable din kaya si po yung mga senaryong ganyan ay kung hindi nyo aalamin hindi natin aalamin eh instantly po ay kusang dumarating na lang yan kaya dapat ma-forecasting natin ano ba tong tinatawag na life preservation the highest law of the land is life preservation yun po kahit saan po uh, international yan lang yan kahit siguro saan eh ay, sa atin, siguro may mga taliwas na, lalo lalo na yung ibang tao diyan na di nang ikapahamak ng marami, basta makuha niya ang kanya. So siguro may kilala naman kayong gano'n, di ba? Nagkamatay na yung kanyang troops. Di bali, basta makuha niya yung gusto niya. I-discard uh, eh, niya yon So, kawawa naman yung magsasakripisyo. Ayan uh, po, sa muli at ini-invite ko kayo mag-subscribe at hanggang sa muli pag lang natin itong ating video my name is Polisya Ko at muling nagsasabi, hindi lahat ng criminalistic ay nasa youtube, ay mali <laughs> hindi lahat ng criminalistic ay nagpupulis yung isa po ay content creator, nandito po sa youtube at your service Thank you for watching. See you in my next video.